Yan guys, andito po tayo sa Bayambang kay Saint Ferrer. Ha, diyan na nagkasita pa yun eh, ang dami mo balin. Kapagod ahon. 15% gradient. Yan po ang kasama ko, si Raymond Nama. Dapag nantin eh. Ay, basta mo gamit tikin ada di likodan na na ya. Pudot. Walang view dito guys. Ayun o, meron dalawa. Naglalabing-labing. Dapat dito na lang. Dawagang kanin kasi. Balmag mo ito mo. May empleyado siya. Wala kang load eh. Maglalag sana tayo guys. Oo. Hindi mo ba mo? Eh, nagkasa. Oh, Raymond Nama. Yes, andito po tayo ngayon sa Bayambang Center. Yan po siya. Ang balin, damdama. Gawit naman na kasi ulit. Siyempre may medbid dyan. Nagawit ka tanin. Nagitanis ang tayo sa linong ay. Makita ka. Nga tayo itagtapay dyan ito. Yeah. Uy. Nga tanay garita data. Tura na yun. Tura ko. Tas cellphone mo na. Tas cellphone mo. Uri to ate kami. Charong aje to natin pindutan man. Glabo ate ka na. Turang ka. Lama. Sabay. No, picture ka kayo makapindutan di tingnan. Ha? Pindutan di tingnan. Ata na iti pindutan. Ano picture ka pindutan lang ano ka. Glawag. Nag-focus. Dan sa mo concert dito. Na siguro.
1, 2. Bye-bye. Yan tayo guys. Ayan na po siya. Balik tayo sa kanya. Focus lang sa goal. Ayan na. May team tayo guys. Hindi tayo makita. Yan po yung dalawang ano, chicks. Ha? Quiet. Hello guys. Open na dito guys, punta na kayo. Ito dagtikod ta. Dakon third day. Dak po siguro. Para siguro. Sliding nga yun. Hi guys. Hi girls. Welcome to my vlog. Dito tayo sa ano ngayon? Sa King Pere. Yan guys, madaming bisita oh. Yan tayo guys. Sulit yung lima. Sulit yung 5 pesos mo dito na entrance. Tsaka may concert siguro mamaya, may ano eh. May nagtutugtog. Tugs, tugs. Ano, dadyo tigaritan eh. Punta po kami sa ano. Tik. Oy, Derek. Pag nandatanay. Oh, natan. Ito po guys yung ano, meriendahan. Ayan daw ito. Ngayon hindi. Magkano benta? Diba ka nga? Shawarma Avenue. Ang dami niya. Tayo magkano yung shawarma niya? Anong shawarma po? All meat or veggie po? Yung may gulay. May gulay po. 65 po sir. Isa? Opo. Dalawa nga ata. Dalawa po. Opo. Ano yung tugtog dyan? May ano ba dyan? Yes po. May ano ba dyan? May event po yan mamaya po. Oh, mabansag. Mga escape. Iski mo ba naman? Sublitin na rabi ah. Mamayang gabi ata. 4 daw po. Yan pa yung menu. Shout out sa'yo sir.
Hello vlog, welcome to my guys. Ako mati, kung ano, back camera na kami. Yeah. Ito lang po yung kailangan nyo. Parking, 5 pesos. 5 pesos lang yung entrance dito. Hindi. Nandiyan lang guys. Stalling ka na. Kid mo kanto. Na? Kid mo kanto. Hag? Kid mo kanto. Ano? Pusyara niya. Ang ganda naman to. Ay, sa akin yung sa kabila eh. Yung water park hotel lang yung birthday niya, Shawarma Avenue. Let's go. mura lang. Pero mag-check out. Oh. Tama tanay. Kung tumalyo ka man sa akong kundit man. Apay. Kan? Tara guys, tira. Mamaya ulit. One only. Guys. Ada banda na din. Yun guys, may event ngayon ng ano, skate daw. Dalaitan niya yan. Kaya nga. Na. Dalay. Linong dyan tanay. Ha? Linong. Yun guys, pauwi na tayo. Guys, salamat sa panonood. Ingat and God bless. Bye, Saint Ferrer.